Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Uncle. Super duper ka-loyal and charming the goal. And Tita Tanya Chinita Humble. Ano kayang tinatagong sikreto ng asawa ko? Bakit ayaw niyo makipagtalik sa akin? Feel good morning po sa inyo, Uncle Dagol, Tita Tanya Chinita. Na sexy, hot, yummy. Ako po si Daisy ng Cainta Rizal. Sobrang addict po ako sa inyo at araw-araw ako nakikinig sa inyong programa. At this point, gusto ko namang i-share ang aking istorya. Kasama ang aking asawa na si Roman. Bagong kasal po kami. 6 na buwan pa lang. Alam niyo po, walang kaabog-abog, isang araw bigla na lang siyang nag-propose sa akin na magpakasal daw kami. Wala nang ligaw-ligaw, hindi nga kami eh. As in, diretsa po. Kasal agad. Huwag ka lang magalit. Pero, mga 2 years naman po kaming magkakilala. At naging magkaibigan. Nasa wastang edad na din po kami. Kaya nais pong i-share sa inyo ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Nagustuhan mo yung pagkain dito? Sobrang sarap ng tofu dito, no? May mga Tsaka beans pa. yung pasta nila masarap. Hindi ako mahilig sa pasta eh, pero ang sarap ng salad nila. Salad. Ano to? May blue cheese salad. Sarap, no? Tsaka yung steak, ang sarap Siyempre. Thank you. Salamat sa pagdala sa akin dito. Teka, ang mahal dito, bakit mo ko dito dinala? Kasi Usually special ang araw na to ngayon. Hindi mo pa birthday. Alam ko. Hindi mo rin birthday. Mag-abroad ka? Hindi. Ano hula mo? May girlfriend ka na! Malapit na. Bakit? Ba't nagsi-celebrate na tayo? Hindi mo pa sure. Alam mo, wag kang ganun. Wag kang assuming. Dapat sure mo na. Basta. Sige. May girlfriend ka na nga. Sino yan? Nakakainis naman. Malapit Mawawalan na. ka na ng time sa akin. Wala pa nga eh. Malapit na nga eh. Sige. Maagawan niya na. Hirit na o may... Mag-asawa ka na? Malapit na rin. Magkaka-girlfriend, malapit na? Ano to? Ang dami pinagpipilian? Hindi, isa lang. Kotse ka na? May kotse naman talaga ako. Magkakaroon ka ng Fortuner na bago? Ay, hindi. Okay na ako sa Fortuner ko. Papalitan na lang yan ng Nabitopia. Anong meron? Wala na akong maisip. Okay. Nakabili ka na ng Will you marry lupa. me? Matawa. Bubo ka. Uy, mukha nga tito. Kumain tayo. Oo nga. Lasing ka ba? Ang aga-aga pa, 12:00 pa lang. Sabi ko nga siya, will you marry Roman, me? nagsasabu ka? Mukha nga naman ito. Hindi ba pwedeng nagpakasal na tayo? Seryoso yung mukha mo. Oo. Kailan ako nabibiro? Ano to?
Pakakasalan mo ba ako? Sabi mo meron ka ng jowa. Ikaw, kung sasagutin mo ko, magkakajowa ako. Pag pumayag ka, magkakaroon ako ng asawa. Ikaw yun. Ikaw yun, Daisy. Wala kang ibang jowa? Kailan ba ako nagkajowa? Alam mo naman yung buhay ko. Alam mo lahat ng sikreto ko eh. Bakit alam mo mo ako rin asawahin? Alam mo rin naman yung mga sekreto ko, di ba? Alam mo yung baho na utot ko. Bakit mo ako asawahin? Yun nga yung gusto ko yung amoy ng utot mo. Umutot ka nga. Kinikilig ako. Umutot ka na, huwag ka mahiya. Amoyin ko. Kaya nga gusto ko eh. Wala nang ligaw-ligaw. Wala nang asawa agad. Di ba nga tayo, Uso pa ba yan? Uso yun. Wala. Digital na tayo ngayon, digital age na, may social media na, magliligawan pa ba? Gusto mo ako. Pag humindi ako, Gusto kita. Pag humindi ako, anong gagawin mo? Ay, malaking mawawala sa buhay mo pag humindi ka. Malaki talaga rin mawawala sa buhay mo pag humindi ka. O kaya nga. Ano, hihindihan ba natin yung isa't isa? Ba't mo ako kinis? Anong ibig sabihin? Pwede nun? honeymoon na today. Ha? Pwede honeymoon na today. Honeymoon Excited muna ba? naman, kasal muna. Grabe naman. Excited. Honeymoon na bago kasal. Hindi. Uso na yun. Sabi mo digital ako, na eh. digital pero conservative Oh, type ito yung ako. kamay ko. Lagyan mo ng sing-sing. Asan yung Oh, sing-sing? ito. Oh, ayan. Uy, ang ganda. Ano? Uy, binili Will you mo marry yan. me? Ba't kasya sa akin yan? Alam ko sukat mo. Alam ko kaya yung baho ng utot mo eh. Ano? Will you marry me, Daisy? Guys! Napapropose ako yung kaibigan ko. Wala kami pakialam! Ang ingay niyo kumakain! Wait! Napapropose ako yung kaibigan ko. Ano? Oh, yes! Yes! Yes, Roman! Yes? Yes! Yes! The power vested in me! You! And you! Parang galit ka naman, father! Hindi pa, ano lang ako. Parang galit ka naman! Namamadali ako, may 3 kaso pa akong... Napakasama mo! Ba't ka mapanghusga? may 3 pa akong hearing eh. Bakit ka mapanghusga? Huwag ka na magtanong ha. Pero power vested in me, I pronounce you, husband and wife. You may now kiss. Kiss na each po other. ba? Kiss! Kiss! Kiss na! Sumigaw ka po ng kiss, Judge! Kiss! Kiss! Pwede ako mag-kiss. Ako muna matry. Kanino? Kay Roman na akin. Sa'yo, siyempre. Kiss na, kiss na. I love you, Roman! I love you. Naikasal nga po kami ni Roman. Pero alam niyo, wala pang nangyayari sa amin. Nag-honeymoon nga kami sa Palawan for 1 week. At dito ako na po yung nag-first move talaga. Uy, ano ba? Kulit mo. Sandali lang. Nagpipicture-picture ako dito sa dagat. Ang ganda oh. Ano mas Dala ko yung camera ko eh. Oh. Tingnan mo to. Ang kulit naman eh. Sandali nga lang. Ang init ng ulo mo. Selfie tayo, selfie. Sandali lang. Pinipicturean ko yung ibon no. Sa tayo mag-selfie. Ay, kikis kita ba nagsiselfie? Gusto ko yung lips to lips na selfie. Ayoko nung yung gano'n. mga kaibigan ko ganun eh. Eh sila, hindi naman tayo Sige ganyan. na. Harap Gusto ka mo dito talaga sa akin. ipangalandakan sa social media? Siyempre! Eh hindi ganun yun. Ayoko. Gusto ko ng privacy. Bakit ang sungit mo? Hindi ka ba proud sa akin? Ano? Daisy naman eh. Proud ako sa'yo. Sandali nga lang. May... Oh, yakap. Hawakan mo naman ako sa Hindi ko bewang. makahingas. May hawak akong camera. Mahulog to. Ah! Aray! Ah! Ba't ka nangangagat ng braso magkakapasato? Para ano? Tanya was here. Para ano yan?
yan. Daisy was here. Daisy was here. Kulit aray ko. Ang sungit Shucks. mo. Ang pangit na tuloy tignan ng biceps ko. Kakainis ka. Mas concerned ka pa sa biceps mo kaysa sa damdamin ko. Kinikis Ba't ka kasi nangangagat? Ganito yung mag-asawa, naglalambing lang ako Kulit mo naman. Ang simple-simple lang, init ng ulo mo, nagani mo tayo Mamaya. dito. Promise. Tapusin Dito ko lang na, to. gusto ko dito sa dagat, romantic dito. Ayoko magkabuhangin-buhangin yung... Hapdi kaya nun. Wala, masarap yun. Ang kulit mo talaga. Dito na walang nakakakita sa atin, oh. Easy. Di ba ano Pwede dito ba walang... pumasok ka muna sa cottage? Doon ka muna. Okay, doon ka muna sa kwarto natin. Mag-ready ka doon. Papasukin kita. Okay? Promise. Susunod ka. Pwede isang kiss lang dito na matagal, 5 seconds. Ano ba naman Sige to? na. Sige. Ay, napapanood ko kasi to sa TikTok eh. Sige na na. Listen. Ano Sige ba na. yan? Walang feeling. Umalis ka na para... Ayaw mo Lagyan mo yata ng dila. Ayoko na. Sige na, umalis ka na. Init ng ulo. Sige, dyan Bilisan ka na. mo, ha? Oo, Oh. bilisan mo. Oo, tapusin ko lang to. Kulit naman. Ay, nako. Babe. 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 Sandali, ano ba? Matulog ka na. Pagod ako, nakainom ako. Babe. Ito nga yung perfect time. Huwag kang mag-alala. Ako yung tatrabaho. Babe, gawin na natin. Naman eh, ang kulit naman eh. Babe, first night natin dito sa Palawan. Sabi mo, di ba pagpasok mo dito, Eh, nagkainom ako sa bar eh. May sige. andin yung client. mag-starfish ka lang dyan. Mag-starfish ka lang dyan. Akong tatrabaho. Starfish. Expert na expert ka sa mga ganyan. Ayoko mag-starfish. Ganon. Sabi mo, natututunan. Ang dami. Kumain ka lang, dami pa ka lang dyan. Ayoko, tulog ka na. Ang sakit ng ulo ko, nakainom ako. Babe, eto na. Daisy naman eh. Naka-red na ako na nighties. Ang kulit mo, matulog ka na bukas sa. Promise talaga bukas. Ko, kita mo, binili ko to para dito eh. Bukas na nga, promise. Binyagan mo naman ako. Hindi ka pa pala binyag. Dapat sinabay na natin nung kasal natin yung binyag mo. Hindi, yung binyag, Hindi nga, natulog na nga tayo. Pagod na nga ako eh. Kulit-kulit mo eh. Hindi ba ako attractive sa paningin mo? Attractive ka. Kaso naantok na ako. Nakainom ako, men. Nakita ko yung classmate ko sa college. Nandyan eh. Nagkita kami sa bar. Nagpalawan. Eh, di ba nga pala siya. paglasing mas horny? Ano nangyayari? Wala nga akong gana. Ano ba? Ako na, huwag ka na maingay. Halikan kita sa tenga. Ay, ano ba? Ano? Matulog ka na nga. Yung Gusto ibang mo na- lalaki, gustong-gusto yan, ba't ayaw mo? Pagod nga ako. Bukas na. Uuwi na tayo sa isang araw eh. Mahuli. Basta Kailangan bukas. natin makagawa ng baby na agad, Roman. Ano ba? Bitawan mo ako. Alam ko, nagpapayami ka lang, Hindi na- nagpapahabol ka. Bitawan mo ako. Sige na. Aray! Magkakapasa na naman yung biceps ko. Nakakainis ka. Bakit mas concerned ka sa biceps mo kaysa sa akin? Di ba masaya nga yun kasi may marka ko? Ewan ko sa'yo. Napakakulit mo talaga. Matulog ka na nga. Nakakainis ka naman! Hindi ko po maintindihan si Roman. Pero,
Isang matinding revelasyon ang aking nalaman. Roman, kailan ba kami magkakapo ng nanay mo? Nag-positive na ba ang pregnancy test? Pa. Roman, anong i-announce nyo? Mukhang importante Uy, yan. excited ako magkaapo Kaya darling. nga, Gusto ka na magkaapo dapat darling? triplets, agad. Anong triplets? Quadruplets? Quadruplets, dapat isang basketball team agad yan. Pa, makinig Bakit muna kayo malungkot? Gusto ko lang sabihin sa inyo, nakikipaghiwalay na ako kay Daisy. Ano? Bakit naman? Kakakasal nyo lang. Mga halos Kakakasal- 6 months pa lang kayo. Ano nangyari, Roman? May ibang babae ka ba? Ha? Ano ba? Inaway ka ba ng babaeng yan? Hindi ko rin po alam. Roman, anong sinasabi mo sa magulang mo? Roman, Wala akong ibang akong babae. alam. Wala akong ibang babae. Hindi ako inaway ni Daisy. Roman, Pama, hindi ko po alam yung sinasabi ni Roman. Ano ang rason mo, Roman? Bakit ka makikipaghiwalay kay Daisy? Ay, sigurado. May babae yan. Nagmana yan sa ama niya. Sabi ko Ganyan din yan. Ipit na naman tayo. Bagong kasal kami, ganyan din yan. Paiba-iba ng timpla. Ay pala'y may gustong damdamin, may iniingatang damdamin ng babae. Dami. Payuhan mo yan. Tutali kayo. Ano kayo lumabas sa luto ngayon? Panalo kaya ako? Payuhan mo. Pa, makinig kayo. Wala akong ibang babae. Romana, Walang ginawang masama si Daisy sa akin. Romana, patulungan niyo po ako. Nasasaktan po ako ngayon. I'm sorry, pero hindi ko na kayang samahan pa si Daisy. Mahal, ano bakit? Ba't mahal? May problema? May sakit ka ba? Ako bahala. Kasi na-realize ko na I'm gay. Ano? Bongga! Sandali, ba't ako nag-agree? Sandali, dapat magalit ako. Ba't ako nag-agree? Roman? Ano ibig mo sabihin, Roman? Roman, Isa akong ex-policeman. Ganyan ka. Ipis! Ang salap-salap ng ipis. Uy, babaeng ipis. I'm sorry.
really sorry, Daisy. Sana mapatawad mo ako. Baka magbago pa yung isip mo kasi kasi mahal kita eh. Wala na. Ganito na ako. Promise, Sesams. Promise. Promise. I'm really sorry.